Ah. Ah. Ruby, ang sarap talaga ng alak. Oo nga, Berto. Gusto mo, tumagay pa tayo sa tindahan? Sige, may pera ka pa ba dyan? Dali lang. Wala na, Berto. Paano na yan? Bitin na naman ang inom natin kila paring Masong. Kaya nga. Hayin yung anak mo. Tawagin mo. Sige. Brian! Tatayo na. Sama pa si nanay. Lasing na naman. Anak, halika rito. May sasabihin lang ako sa'yo. Bakit po, tay? Anak, may 100 ka ba dyan? Bakit po, nay? Ano po gagawin niyo sa 100? Siyempre, ano pa nga ba? Hindi bibili namin ng alak. Oo nga, anak. Nabitin kasi kami ng inuman doon sa kumpare namin ng tatay mo. Nay, tay, mga lasing na po kayo. Halina to, uwi na po tayo. Anak naman, pagbigyan mo na kami. Nay, tara na po. At umuwi na po tayo para makapagpahinga na po kayo. Anak naman, bigyan mo muna kami ng pambili bago kami uuwi. Punay ka motor mo ng Andres. Nagsuwabe, pang mumuntag. Yun ah. Sila niya, kintab. Wapo. Apa yan natagam gamitin? Tayo, jar format protection. At iti mang mounted ti kwa, protection ti matte color ti dugan. High quality matte finish with Siyempre. Carnauba wax. Ano pa iti mabalin ng ako atoy, panggamitan? Mabalin mo natin kwa, plastic, component, vinyl pads, tapos rubber, mabalin mo lang. Dugayam ti mabalin nga panggamitan. Kuman ah, Yung ti damag, kasi nga rodata motor mo. made. Ya, maato yun. Amo mga wanti kwartak, managrigri ka tala, may kasikaw. Sila niya, tama di makababay nagsingir kanya. Gwapo ni. Yun ah, Bagti motor, gwapo, di makingko ka. Naka mo. makasao ka mo. Di bali na pintas ti pati motor, wag lang ti rupa. Dada ti umangkas. Ukis ti sabam, nagadong ammom. Nagatamor datoy. Nasa comment section yung link. Good kan. Bigyan mo muna kami ng pambili bago kami uuwi. Ito na po, tay. Bilisan nyo na lang po bumili ah. Para makauwi na po tayo nila nanay. Sige anak. Sige, Berto. Bilisan mo bumili para sa bahay na lang tayo mag-inuman. Ito na anak. Mauna na kayo ng nanay mo na uuwi. Sige po, tay. Sumunod po kayo ah. Sige anak. Tara na po no. Tagay pa tayo, Ruby. Tagay pa. Lasing na ako, Berto. Tagay pa tayo. Marami pang alak dito. Oh. Wala ka pala eh.
Lasing na naman sila. Lagi na lang silang lasing. Simula bata pa ako. Ganyan na sila. Pagkagaling sa trabaho, hala kagad ang inaatupag. Ay. Kailan kaya sila magbabago? Nay? Nay, bakit po? Masama yung pakiramdam ko. Bakit po, Nay? Baka po tumataas na naman yung presyon nyo. Baka nga anak. Nasaan ba yung tatay mo? Hindi ko po alam, Nay. Baka po nasa labas po. Tawagin mo nga anak. Hindi ko na kaya. Takbo niyo ako sa ospital. Sige po, Nay. Sandali lang po ah. Tatawagin ko po si tatay. Ruby? Anong nangyari sa'yo? Dalhin niyo na ako sa ospital. Nahirapan na ako huminga. Sige, anak, tulungan mo ako. Sige po, Tay. Ito na nga ba ang sinasabi ko? Masyado naming inabuso ang katawan namin noon. Sana wala naman mangyaring masama kay Ruby. Magmula ngayon, hindi na ako iinom. Panginoon, pagalingin niyo po ang asawa ko. Nay. Halika na po, Nay. Pasok na po tayo sa loob.
Nay, saglit lang po ah. Tatawagin ko lang po si tatay. Tay! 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 Diyos ko, tulungan niyo po ang mga magulang ko. Pagalingin niyo po sila sa mga karamdaman nila. Tay, dahan-dahan lang po ah. Sana malunasan pa ang sakit ni tatay. Para naman matagal pa silang magkasama ni nanay. Nay, ano po? Tay, ano po? Ruby, sino siya? Tay naman, hindi niyo na naman ba ako nakikilala? Sino ka ba? Tay naman, ako po ang nag-iisa niyong anak. Si Brian po. Brian? Opo, tay. Ano, naalala niyo na po ba ako? Hindi kita kilala. Ay nako, tay. Tara na po sa loob. Nakasayang na kaya si Manang? Opo. Bumili po ako ng ulam kanina. Kakainin na lang po natin dun sa kusina. Habang nabubuhay po kayo, Nay, Tay, hindi po ako magsasawang alagaan kayong dalawa. Kapalit ng pag-alaga niyo sa akin nung bata pa ako. Kayo naman po ang aalagaan ko. Mahal na mahal ko po kayong dalawa. Nay, dito ko lang muna sa sala ha. Hahanapin ko lang si tatay. Tay! Tay! Tara, tay.
Tay! Roberto, saan ka pupunta? Doon po sa bukid. Kukunin ko yung kambing namin. Ang pagkakaalam ko, wala naman siyang kambing. Oh, Berto, dito ka lang. Dito ka lang. Baka anong mangyari sa'yo? Wala ka ng kambing doon. Meron po. Andun oh. Hindi naman sa'yo yun. Sa kapitbahay yun. Anong sinasabi nyo? Sa akin yun. Ako yung bumili ng kambing na yun. Tay, andito ka lang pala. Kanina pa kita hinahanap. Ano kayang nangyari sa tao to? Kukunin ko ang kambing ko. Anong kambing po, Tay? Tay, wala naman po kayong kambing dyan. Meron. Andun oh. Tay naman. Mang Manny, pasensya na po kayo sa tatay ko ah. Nag-uulyanin na po kasi siya. Wala yun, iho. Ano bang sakit niya? Alzheimer po. Kawawa naman palang tatay mo. Pasensya na po kayo, Mang Manny ah. Kung naabala po kayo ni tatay. Wala yun, iho. Sige po, Mang Manny. Iuwi ko na po si tatay. Sige, iho. Tay, tara na tay. Umuwi na tayo. Naantay po kayo ni nanay. Nanay? Sige. Nasaan siya? Nandun po sa bahay. Tara na po. Ito, Mang Manny. Nay? Mana po, Nay? Nasaan po si tatay? Si Manang po, Nay? Nasaan? Sige po. Tay! Tay! Nay, wala naman po si tatay dun. Nasaan po kaya siya? Saglit lang po, Nay ah. Hanapin ko lang po si tatay. Tay? Tay! Mabuti. Nandito ka na. Tay naman. Pinag-alala mo ako. Akala ko nawala na kayo. Binabantayan ko lang ang kambing ko. Tay, wala ka naman pong kambing dyan. Gusto mo ba bilan na lang kita ng alaga mo? Talaga, anak? May talaga ng anak ko. Pero tay,
uwi muna po tayo sa bahay. Tsaka, huwag niyo na pong uulitin na umalis po kayo ng bahay, ha? Sige anak, tara na. Uwi na tayo sa bahay. Sige, tara na tayo. Naghihintay na si nanay. Sige anak. Yay! Nay, nandito na po si tatay. Kamusta ka na, Ruby? Bakit malungkot ka? Nandito na ako. Naku tay, nag-aalala yan si nanay. Nakakala niya kasi hindi ka na uuwi. Uwi pa ako. Pinastore ko lang ang kambing natin doon sa bukid. Kung hindi lang po sana ninyo inabuso ang mga katawan nyo, sana malakas pa po kayo ngayon. Lasing na naman sila. Lagi na lang silang lasing. Simula bata pa ako. Ganyan na sila. Pagkagaling sa trabaho, alak agad ang inaatupag. Ay. Kailan kaya sila magbabago? Ruby! Pagod. Ruby! May dala akong pulutan at inumin natin. Tamang-tama. Tapos na ako sa mga gawaing bahay. Ano pang ginagawa natin? Umpisa na nating uminom. Oo nga. Sarap ng pulutan natin ah. Oo, inutang ko pa yan sa katrabaho ko. Sandali. Nasaan palang anak mong si Brian? Wala pa. Baka nasa eskwelahan pa. Baka late na yun umuwi. Di, ano pang ginagawa natin? Simulan na nating uminom. Sandali lang at kukuha ko ng baso natin. Sige bilisan mo. Ito naman masyado ka excited. Oo na, kukuha na. Paano kasi? Baka makita na naman tayong uminom ang anak mo. Baka magalit na naman nun. Sige na nga, kukuha na. Sandali lang.
Hindi man lang nila inisip ang pagod nila sa trabaho. Pagkatapos iinom pa sila. Araw-araw na ginawa ng Diyos. Ganito na lang lagi ang gagawin nila. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Ginagawa nilang libangan ng pag-inom ng alak. Hindi ko na sila nakakausap ng maayos. At hindi ko na nadadatnan na hindi sila nakainom at lasing palagi. Tay, Nay, may magandang balita po ako sa inyo. Mahal na mahal ko po kayo, Nay. Tay, balang araw po, magkakaroon po ako ng asawa at anak. Huwag po kayong mag-alala. Hindi ko po kayo iiwan kahit ano pong mangyari. Habang buhay ko po kayong aalagaan. Kaya sana po, gumaling na po kayo. At ikaw po, Tay. Huwag mo po kamang iiwan ni Nanay, ha. Malulungkot po kami ni Nanay pag iniwan mo kami. Nay, nalulungkot po ako. Wala na po si Tatay. Daya-daya po ni Tatay. Sabi ko po walang iwanan. Hindi na po tayo kompleto, Nay. Mahal na mahal po kita, Tay. Handa ako naman po kayong alagaan ni Nanay, Tay. Kahit po mahirap. Pero bakit iniwan niyo pa rin po kami? Mahal na mahal ko po kayo, Nay.